mga kabisaya! Yay! So welcome back to our channel. So mga kabisaya, ang gagawin naming vlog for today is yung nauuso na challenge, okay? Pero yung challenge na yun ay sa TikTok talaga siya. Pero ang gagawin namin, hindi sa TikTok namin gagawin namin yun para sa aming vlog. Which is yung tahong ni Carla at saka It Really Hurts. Pero yung It Really Hurts kasi yung original na yung title ng kanta na yun is Kabet by Gagong Rapper. Okay? So gagawin na namin yan. Yung challenges na yan. Watch out na kayo. Yay! So, Ano ang sa inyo? Natamimi kayo? Gago! It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga, kailangan ko tong tanggapin. Nasa puso mo meron nang ang ibang umaangkin. At alam ko na rin na mayroon nang nagmamayari sa pag-ibig sa iyo. Ako itong nakikihati. At ano man ang mangyari, di ko kayang manampas. Oh my God! Ako na titilawan, oh, kahong, makarog-karog, makarog-karog, ang kahong ni Carla. Oh, kahong, makarog-karog, makarog-karog, ang kahong ni Carla. A few moments later. hello mga kabisaya! Yay! At yun nga po yung napanood nyo kanina, yung challenge ni Mimi, yung It Really Hurts, yung kanta nun. At saka yung tahong ni Carla. So, gagawin na namin yun. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Hanggang ganun na lang nga, kailangan ko tong tanggapin. Nasa puso mo meron nang ang ibang umaangkin. At alam ko na rin na mayroon nang nagmamayari sa pag-ibig sa iyo. Ako itong nakikihati. At ano man ang mangyari, di ko kayang manampas. Hello mga kabisaya! Yay! Napawisan kami. At katatapos lang namin na ginawa yung challenge na yon. Ano ba yung challenge na yun? Yung It Really Hurts. Inspired by Mimi Yo. Mimi Yo. At At yung tahong ni oo, Carla. medyo nakakapagod siya. Medyo. Na-challenge. Challenge. At na-exercise din ako kahit once a year. Din nga mo yung taba ko. So yun nga mga Bisaya, thank you so much sa inyo. At dahil nag-thank you kami at nag-iyak-iyakan, nagdagdagan yung ng 2 subscribers sa amin. Bali, di ba 30 na yung huli namin. Naging 41 na siya! Yay! Nadagdagan lang ng 2. So masaya na kami noon. Kasi kahit small things lang, appreciated na. Yeah! So, Thank you. yung hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na sa channel namin. And don't forget to click the icon bell para mo-notify kayo susunod naming vlogs. Yay! Thank you so much mga kabisay. 41 subscriber. Okay, Yun. bye! Thank you sa panunood. Thank you. Walang sawang sumuporta. Charot! Bye-bye!